Hi guys, so today we're on our way to do errands. I'm with Zara Todd, Zedong Panis. So, papagawa namin ng windshield, grocery kami, at iba-iba pa. Okay? Aray! Okay, so yan na nga po mga kaibigan, inaayos ang aming windshield na basag. Guys, yan na nga po, di ba? Hindi ako masyado nakapag-vlog kasi may mga pangyayaring na ganap. So, nasa Dalara, na-alert 3 kami. Kasi, syempre bibili, magbo-birthday ako, ganun. Tapos, meron nag-atribido na siya na lang daw kukuha ng mga pots sa tuktok. Kasi may mga mahilig ako sa plants, guys. So, yung mga pots, kailangan may butas sa ilalim para sa drainage ng water. Eh, ako naman talaga yung kukuha. Kaso, meron talaga nagmamagaling. Tapos, tinulungan niya ako, ibinaba niya. Tapos, So, ito po nangyari mga kaibigan. Hi, Sarah Todd. Pasok! So, ito po ang daliri niya. Huwag ka makinig. Natuklap mga kaibigan. Kita laman mga kaibigan. Dugo-dugo to the wind. So, napasandal po siya sa isang poste na mga inumin kasi nagdilim po yung mga paningin niya. So, yung basket ko, nang saya-saya ako kasi may mga pots. Ay, sorry guys. Kailangan ko siyang iwan doon sa Dollar Tree. At, guys, nataranta ako. Ito na ata ang pinakamabest na naghanap ako ng band-aid sa isang store. Kailangan ko bumili ng band-aid. So, imbis bumili ako ng maraming pots, ito lang po mga nabili ko. Tapos po, sumakay na siya ng car. Ako na lang po yung magbabayad doon. Guess what? Pagsakay ng sasakyan, para po siyang mahihim at tayo nagdilim talagang kanyang paningin. So, sabi niya, bilang mo ko na inuman. Yung matamis. So, dahil dyan, nagpunta ako ng Shera Tea. Tapos, bumili ako ng milk tea. Okay ka na ba ngayon, Zedong Panis? Ha? So, nakapag-relax na siya, guys. Tapos, parang ayaw na niya mag-grocery. Pero naisip ko, kailangan i-challenge niya yung sarili niya. Kasi, kapag lagi nila siyang ganyan na nahihimatay na parang magdidilim pa na yun, lagi nilang ganon. So, ngayon, imbis na umuwi at magpahinga, mag-grocery tayo para ma-divert. At guess what, mga kababayan? Kanina ang gulo-gulo niya. Sabi ko, huwag kang titingin kasi nakita ko na may bundok ng dugo. Tinitignan niya! So, ano na pala niya? Pumunta siyang car at mahilo-hilo siya. I'll be back later! Bye! Ayan guys, sobrang lamig po sa labas. Hi, kita ko sa shadow. Actually naman sobra, mga minus 14 lang. Gusto ko lang pakita sa inyo. Ayan po. So, pumasok po kami sa isang Filipino store kasi gustong-gusto ko talaga ng red na hotdog. Ngunit, subalit, datapuat. Si ate, sabi sarado na po. Eh hello, 2 minutes pa ano bago kayo magsara. Hotdog lang naman yung kukunin ko, mga hinayupak. Hay nako. Anyways, ayan ang itsura ng Red Deer sa gabi. Yan! Ang lamig sa labas. Hindi pa ako nakasayaw ng pamparampampam. Mamaya sasayaw tayo dyan. So, ngayon, papunta tayong superstore. Mag-grocery tayo para tapos na. Kasi bukas, may mga gagawin pa rin. Okay? Ayan guys, pupunta po tayo sa superstore. Mag-grocery tayo. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay? Welcome back. So, kakatapos naman mag-grocery sa superstore. So, pag-uwi, saka ko na lang i-haul, okay? Kasi dadaan pa kami ng Dollarama para mamili ng candles for my birthday cake. So, nasa downtown tayo. Ayan, ang aming city hall. Ang daming ilaw. Diba? Parang Pasko pa rin. Diba? So nice. At kasalukuyan, ayan po yung tinong. Mukhang nagbanggaan po sila kasi kanina po ay may police. Anyways, yun na nga. Babalik tayo mamaya. See you! Guys, hindi na kami nakapagdalarama kasi ewan ko ang weird. Hindi pa naman sila sarado pero nung nagpark na kami sa harap, may lalaki dun sa may door na nagsisenyas na so ano yun? Hindi pa naman sila sarado. Like, ongoing ba ang nakawan sa loob? Or ninanakawan ba niya? Nila? Hindi ko alam. So, hindi na kami tumuloy. So, since Monday pa naman ang birthday ko,
So, manila nang bibili ng candle. So, gagawa tayo ng haul ngayon. Tatlong store ang pinuntahan namin, okay? So, sa Costco, ang binili naman sa Costco ay, eto, let's try this, kung masarap. Mga burger, 16 pieces na yan. And then tayong parang cordon blue with a cheese inside. And ang magpapaganda sa aking skin lately, ito na tatandaan ko, nakasale siya, 44 para sa dalawa. At dahil bulag si Zara, ito po ay 4 pieces na ng eye drops. Ayan, murang-mura. Ito ang aming paborito kapag tinatamad magluto, air fryer, ilagay mo lang, luto na ang sarap-sarap with suka na may bawang. At ang favorite namin, Vavoy, galing din sa Costco. Yan, $23. Ito ay riblets, perfect for jadobo. And dahil tapos na kami sa potassium, try naman natin ang magnesium. Iisa-isahin natin lahat ng shum sa mundo. Next. So, nagpunta rin kami ng Winners. So, namili ako ng dalawang truffle na oil. Tapos, ang favorite ko na... Wow, kitang-kita mga balbon ko, girl. Ano ba yan? So, ito eucalyptus. Ito ay peppermint. Sila ay mga essential oils. Malalaki sila at ang presyo nila ay $16.99. So, sulit na yan mga kaibigan. Ang bango-bango para ka lang nasa spa. Guys, alam kong magtataka kayo. Magkano kaya ang bill ng mga grocery? Magkano ang expenses ng grocery dito sa Canada? Depende yan. Pero yung sa Costco, like, kukurampot lang yung binili namin. 7 items. Alam natin kung magkano. Si Zara dahil ang nagbayad nun. Yung sa Winners, yung dalawang essential oils, tsaka yung mga oils na pangluto, total nun ay 56. Ako nagbayad nun kasi nag-inarte ako. Gusto ko yun eh. Ako yun. Sa Superstore, nakamagkano tayo? 130 yung sa Superstore. Parang 130 din ata yung sa Costco. So, yung sa Superstore, arrange ko muna bago ko ipakita sa inyo mga kaibigan. I'll be back! Ba yan? Kita pa ang baby hair ko na humoserisal, kumukulot-kulot. So, ito na ang haul natin para sa Superstore. Simulan natin. Flip ko yung screen. Paano ba yun? Wait. Superstore, namin tayo ng mandarins. Meron tayong apple. And then, meron tayong shallots. Patatas na napakamahal dos isa. At mga kamatis. Ba't kamatis? Kasi bukas is to you day. So, dahil hindi ako mahilig sa cake, ito na lang ang ating cake para sa birthday. Japanese style cheesecake. Murang-mura. 7 lang. Tapos, meron din tayo nito. So, ito yung mga shampoo, body wash, deos. And then, lahat ng masasama sa katawan. May Doritos, may Lays, may mga ganyan. Favorite kong lychee. And, oh yan, langka. At ang favorite kong yan na chocolate. Siyempre, Pinoy na Pinoy. Meron tayong UFC, oyster sauce. Paborito ni Sarah, ng lasang pabango. Ito naman yung mga shrimp. Nakasale, $4 lang. Siyempre, dun tayo sa madali. Huwag na tayo magmasa ng patatas. Sobrang sarap tempura. At drinks. At dahil feeling ko bata ako, gusto ko niyang Cool 8. At dahil tamad ako, ayoko nagbabalat. Bawang na nabalatan. Spaghettini para kunyari sexy, maliliit na yung spaghetti. So, pagkakashare natin yan dito sa ating pantry na organized pero mukhang magulo. So, I'll be back! So, bago tayo mag-organize sa pantry, recap natin magkano lahat ng nag-grocery. So, ito ay hindi naman para sa lahat ng taga rito sa Canada. Depende yan sa inyong budget, pero dahil accountant siya, kailangan tipito yung sist. Bibili lang yung mga kailangan, di ba? Mm-hmm. Aha. So, ikukompute niya mga kaibigan. Ang total in Canadian sa lahat ng grocery ay... $3.30. So, ang peso equivalent nun ay? $12.5. So, $12,000. So, yun po. Yung sa mga pinamili na yung ganun kakonte, yun na. Pero kung totoo siya, mas mura ang grocery dito kasi doon. So, I'll be back. Ayusin ko lang yun. Bye! So, guys, nakalimutan ko mag-outro. So, next time, magagalingan natin yung pag-vlog and gagawin natin landscape. Okay? See you next time. Bye! Make sure to like, subscribe, comment down below kung anong gusto niyo next vlog. We'll see you next time!